Mga ka-Disciple, ramdam nyo ba? Parang ang bilis ng panahon. Minsan hindi natin namamalayan na malapit na palang isang season ng buhay natin. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, November 28, Friday of the 34th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Luke 21:29-33, ginamit ni Jesus ang simpleng larawan ng puno ng igos. Sabi niya, kapag nakita mong naglalabas na ng dahon ang puno, alam mong malapit na ang tag-araw. Ganon din daw ang mga tanda sa ating panahon. Kapag nakikita natin, dapat marunong tayong magbasa at umunawa. At isang pangako ang ibinili niya, lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking mga salita ay hindi lilipas. Mga ka-Disciple, napakamalalim nito. Minsan ang buhay natin puno ng uncertainties, finances, relationships, trabaho, health, future plans. Lahat pwedeng magbago, lahat pwedeng mawala. Pero sabi ni Jesus, may isang bagay na hindi magbabago, ang kanyang salita. Kaya tanong natin sa sarili, ano ang pinangahawakan ko ngayon? Ang salita ba ng Diyos o ang mga bagay na madaling maglaho? Kapag may dumating na season change sa buhay ko, alam ko pa rin bang nandyan si Lord? Nakikita ko ba ang mga tanda sa buhay ko? Yung mga paalala ni Lord na may gusto siyang itama, baguhin o patatagin sa akin? The fig tree invites us to be spiritually awake. Hindi para matakot, kundi para maging ready, rooted, and responsive sa galaw ng Diyos. Mga ka-Disciple, tandaan nyo, kapag lahat nagbabago, ang salita ni Jesus ang nagtatagal. Kaya kapit lang, trust His timing, trust His seasons. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!